Barangay Love Stories. Love Stories. Posible na sa ikalawang pagkakataon sa kanilang relasyon ay baka maayos na yung mga gusot at hindi pagkakaunawaan. Ikaw kapuso, naranasan mo na bang makapagbigay o mabigyan ng second chance? Dear Papa Dudut, biyaya ang second chance para sa mga taong hindi ginalingan sa simula. Ako nga pala si Kyla, 35 years old ako noong naganap ang aking kwento. 1 taon na ang nakakalipas. May nakarelasyon po ako for 10 years na itago na lang natin sa pangalang Toto. Kaedad ko rin po siya. Sa loob ng 10 taon na relasyon namin ay naging masaya naman kami pareho. Marami ang nag-expect na kami talaga ang magkakatuluyan, Papa Dudut. Marami kaming mga kabatch na nagkahiwalay pero going strong pa rin kami noon. Marami ang nakaramdam ng inggit at marami ang nagtanong kung ano nga ba ang sekreto ng aming relasyon. Sagot ko sa kanila noon ay marami. Marami kaming naging sekreto. Isa sa mga naging sekreto ko noon, ayaw ko talagang magpakasal kay Toto. Nabuking ang sekreto kong yon nang minsang ayain niya akong mag-dinner sa bahay nila. Walang espesyal na okasyon ng araw na yon kaya hindi ko inakala na magpo-propose na pala siya sa akin. Never naming napag-usapan ang tungkol sa kasal kaya nagulat talaga ako sa ginawa niya. Nalaman kong matagal na pala niyang planong pakasalan ako, Papa Dudut. Hindi nga lang siya makakuha noon ng tamang tiyempo. Grabe! Muntik nang maubos yung lakas ko sa kakatawa. Tipirin mo ang lakas mo. Mahaba pa ang gabi. Paabot naman ng tubig. Mamaya ka na magtubig. Ito na lang muna ang cake ang unahin mo. Mapapawi ba uhaw ko dyan? Sige na. Try mo na tong cake. O sige na nga. Akin na. Oh, ayan. Simulan mong kainin sa gitna ha. Bakit sa gitna? Basta. Ang weird mo. Pero sige. Sisimulan ko ng kainin ha. Masarap ah. Saan mo ito nabili? Anong nabili? Akong gumawa niyan. Talaga ba? Marunong ka? Teka, titikman ko ulit ah. Baka nagkamali lang ako nung unang subo ko. Masarap talaga. Tsaka, teka, parang may nakagat ako. Check mo kung ano naagat mo. Ano kaya yun? Sing-sing? Bakit may sing-sing sa cake? Anong ibig sabihin nito? 10 taon na rin tayo, Kyla. Sa loob ng 1 dekada, wala akong ibang minahal at gustong mahalin kundi ikaw lang. Toto, Sa totoo lang, unang buwan pa lang natin, naramdaman kong ikaw na yun eh. Ikaw na yung gusto kong makasama hanggang pagtanda. Ang babaeng magiging ina ng mga anak ko. Kahit gaano pa sila karami. Toto, teka lang. Alam ko dapat dati pa ako nag-propose bago ka mag-30. Yun din kasi ang buyo sa akin ng mga kabatch natin eh. Sabi kasi nila, iso nyo raw yung mga babae. Toto, makinig ka muna. Pero sa tingin ko, perfect lang yung timing ko ngayon. Pareho na tayong stable sa mga buhay natin. Tsaka di ba, nagawa na rin naman natin halos lahat ng nasa bucket list natin. Meron pang isa sa bucket list ko na gusto kong gawin. Bago ko tuloy ang maging masaya. Ano yun? Pwede natin pagtulungan dalawa kapag mag-asawa na tayo. Makipaghiwalay sa'yo. Ha? Sorry, Toto. Dapat matagal ko nang sinabi sa'yo to. Hindi ako handa sa'yo. Kung hindi ka handa magpakasal ngayon, naiintindihan ko.
Baka marami ka pang gustong gawin o kaya gustong i-explore. Kaya gets ko na… Kailangan ko nang i-explore ang buhay ng mag-isa. Nawala ka. Anong ibig mo sabihin? Ayoko na, Toto. Mag-break na tayo. Ang labo naman, Kayla. Hindi malabo. Malinaw sa akin na ito talaga yung gusto ko. Bakit yan ang gusto mo? Kasi hindi na ako masaya. Alam mo, kung dahil lang to sa biglang proposal ko sa'yo, sige sorry, binabawi ko na. Kunwari wala na lang nangyaring proposal. Okay na ba tayo? Akin na yung singsing. Itatago ko muna hanggang maging ready ka na. Hindi na ako magiging ready pa sa'yo kahit kailan. Kasi ayoko na. Pwede bang tanggapin mo na lang yon? 10 years tayo. Wala sa tagal ng pagsasama yon. I'm sorry, Toto. Pero bakit? Saka na lang natin pag-usapan. I'm sorry, aalis na ako. Kayla, sandali! Ilang beses akong kinulit ni Toto sa totoong dahilan kung bakit ako nakipaghiwalay sa kanya. Ang sinabi ko lang ay hindi na ako masaya. Sinabi ko na kailangan kong mapag-isa dahil 10 years akong nakulong sa relasyon namin. Hindi siya nakontento sa mga sagot ko, Papa Dudut. Sa totoo lang kahit naman ako ay hindi rin nakontento. Aaminin ko na kaya ako nakipaghiwalay kay Toto dahil hindi naman ako sigurado sa kanya umpisa pa lamang. Nadala lang din ako noon ng kagustuhan kong makasabay sa mga kaidarang ko na may mga karelasyon na. Naging kami kahit na hindi ako attracted sa kanya. Sinubukan ko lang. Nagstay pa rin ako kasi masyado nang komportable ang buhay ko na kasama siya. Kahit na hindi ko naman nakita ang future ko sa kanya. Sa mga unang araw na nakipaghiwalay ako sa kanya ay nakaramdam ako ng freedom. Nakahinga ako at nakatulog ako ng maayos. Matagal din kasi akong nabother sa feelings ko para kay Toto. Pero noong nagawa ko ng makipaghiwalay sa kanya, pakiramdam ko ay naging malaya na talaga ako. Doon ko napagtanto na tama ang desisyon kong iwanan na siya, Papa Dudut. Kahit nakaramdam ako ng konsensya dahil pinatagal ko ang relasyon namin para lamang sa wala. Alam kong nasaktan ko siya, Papa Dudut, pero mas nanaig sa akin na tapusin ang lahat kesa umasa pa siya. Hello, sino to? Hi Kayla. Mabuti naman after 2 weeks, sinagot mo na rin ang tawag ko. Toto? Ikaw ba yan? Oo, bagong number ko. Ay wait, additional number ko. Bakit kailangan mo magdagdag ng number? Kasi hindi mo sinasagot mga text sa tawag ko sa'yo sa dating number ko eh. Toto, alam mo naman siguro kung bakit, di ba? Hiwalay na tayo tsaka… Alam ko naman yun. Ang akin lang sana sagutin mo naman yung mga tawag ko. Kasi marami pa tayong kailangan ayusin sa relasyon natin. Wala na tayong relasyon. Ang ibig ko sabihin, may mga kailangan pa tayong asikasuhin after nang naging relasyon natin. Tulad ng… Yung basyo natin sa Aurora 2 weeks from now. Hala, oo nga. Kahit ako rin munti ko nang makalimutan. Kung hindi lang ako nag-check ng mga lumang bills ko sa credit card, baka nasayang na to. So paano to? Meron ka bang maisasamang iba? Iba? Sa atin yun Alam mo naman kung bakit hindi na tayo pwedeng tumuloy sa bakasyon na yun, di ba? Oo, alam ko, pero sayang kasi. Sinubukan mo bang tawagan para ipa-cancel? Para mabawi na lahat ng nabayaran mo? Ginawa ko na yan. Ang sinabi, 20% na lang daw may ibabalik dahil malapit na raw yung check-in date natin. Unfair naman yung 20% lang ang ibabalik nila. Dapat buo mong mababawi yun. Nasa rules nila Nabasa ko rin doon sa pinirma kong sinend nila. O paano na to? Anong gagawin natin? Pwede naman na ituloy na lang natin. Sayang kasi yung mga nagastos. Pareho pa naman tayong kuripot. Hindi na wise na magbakasyon at magsama pa tayong dalawa. Ipasa na lang natin sa iba. Wala akong kakilala mapagpapasahan Gawa natin ang paraan yan. Kakausapin ko yung mga kaibigan ko. Dapat ikaw din alok mo sa mga kaibigan mo. Kailangan maibenta natin yan. Kailangan ko rin ng pera.
Hindi sa pagiging negative ha, pero mukhang malabo na mabenta natin yun eh. 2 weeks na lang kasi. Mas malabo yung pumayag ako magbakasyon tayong dalawa. Parang diring-diri ka makasama ako ah. Sorry, Toto. Ang gusto ko lang namang sabihin, dapat hindi na tayo magsama pa sa kung ano man. Kailangan natin ng oras na malayo sa isa't isa para makamove on at masanay na tayo. Siguro nga. Sige, tawagan ulit kita kapag nakahanap na ako. Pakisagot yung tawag ko ah. Walang ghosting. Okay, bye. Bye! Hindi na ako nagsayang pa ng oras. Naghanap kaagad ako ng pwedeng pagpasahan ng tour package na nabili namin ni Toto dati. Pinost ko pa nga sa Facebook pero lahat yon ay puro nag-inquire lamang at hindi na ako binalikan pa. Meron namang iba na interesado pero gustong kunin sa presyong palugi. Siyempre hindi ko naman yon pinayagan. Pinakiusapan ko na nga ang mga kakilala ko pero lahat sila ay tumanggi. Nagbiro pa nga yung iba at sinabing baka may curse daw ang vacation package na nakuha namin. Dahil naghiwalay kami at baka ganun din daw ang mangyari sa kanila. Nawala na ako ng pag-asa na mabibenta pa ang tour package naming yon, Papa Dudut. Napakalapit na rin kasi ng date ng bakasyon kaya hindi ko naman masisisi yung mga taong sinubukan kong alukin. Hindi rin naman kasi prepared ang budget nila. Wala ring mapagbentahan si Toto kaya naman nakapag-decide na kaming ituloy na lamang ang bakasyon naming yon. Hindi ako sang-ayon lalo't na-feel ko na baka gamitin ni Toto yon para makipagbalikan sa akin. Kung hindi lang talaga ako mahigpit noon sa pera, talagang pababayaan ko na yung naiambag ko doon sa tour package na yon, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. 2 araw bago ang nakatakdang bakasyon namin, Papa Dudut. Nagkita muna kami ni Toto para maging klaro lahat ng mga detalyeng kailangan namin. Napansin kong malaki ang pinayat niya mula noong last ko siyang nakita. Napansin ko rin ang kakaibang ngiti sa mga mata niya noong nakita niya ako. Natakot ako. Baka nga gumawa siya ng paraan para ipilit ang sarili niya sa akin sa bakasyon na yon. Hinanda ko na lamang ang sarili ko sa mga gagawin kong pagtanggi sa kanya oras na subukan niyang makipagbalikan sa akin. Naging awkward ang simula ng pagkikita namin dahil naaalala ni Toto na yung fast food kung saan kami nagkita ang same na fast food kung saan kami unang nag-date bilang magkarelasyon. Sinubukan nga niyang pahabain ang usapan tungkol sa memory ng first date namin. Pero tinapos ko na kaagad yon. Ayoko magkaroon pa siya ng dahilan para hindi makamove on sa akin. Medyo nasaktan siya pero kailangan kong gawin yon, Papa Dudut. Toto, kung gusto mo maging maayos ang bakasyon natin, huwag kang bring up sa mga nakaraan natin. Hindi mo naman ako masisisi kung may bigla akong maalala. Tulad ngayon, nandito tayo sa lugar kung saan tayo unang nag-date. Kaya hindi ko maiwasang maalala yung… Toto, nandito ako para makipag-usap sa gagawin nating bakasyon, hindi para mag-reminisce. Sorry, Sana maintindihan mo kung bakit kailangan nating gawin to. naiintindihan ko naman. Pasensya na kung masyadong importante sa akin yung nakaraan natin. Importante rin naman yun para sa akin. Pero mas importante yung ngayon. Yung ngayon na wala na tayo. Para sa'yo, madali lang sabihin yan. Baka nakamove on ka na kagad sa akin eh. Hindi naman sa ganun. Ganun yun. Halata naman sa'yo. Kaysa mag-away pa tayo, di ko na lang papatulan yung mga ganyan mo. Okay. Pag-usapan na natin yung mga gagawin sa bakasyon. Hanggang 4 p.m. lang pala ako ngayon dadaanan ko pa yung cake para sa birthday ni Mama. Ay, oo nga. Birthday nga pala ng tita. Alam na ba niya? Siya ang una kong pinagsabihan. So hindi na ako pwede pumunta sa birthday niya? Parang gano'n na nga. Okay. Mag-focus na lang tayo sa plano natin para sa bakasyon, ha? Okay lang? Okay. So anong plano mo? Plano ko na mag-check-in sa ibang room sa hotel na nakuha natin. Hatian na lang kita sa ibabayad mo kung sakali.
Hindi na, okay na. Kaya ko namang bayaran yon. Ikaw, ano pa bang may dadagdag mo sa plano? Plano ko sanang gamitin yung bakasyon natin para maliwanagan ka. Maliwanagan saan? Sa totoong nararamdaman mo para sa relasyon natin. Wala na tayong relasyon. Baka kasi nabibigla ka lang. Baka natakot ka lang nung nag-propose ako. Kaya nga binawi ko kagad, di ba? Hindi lang yun tungkol sa proposal mo. Kasi kung tungkol lang doon, di sana nung binawi mo yun, bumalik na ako sa'yo, di ba? Sigurado na akong ayoko na makipagrelasyon sa'yo. Walang masama kung susubukan mo maliwanagan pag magkasama na tayo sa Aurora para sa bakasyon natin. Baka kailangan lang talaga natin magbakasyon para ma-revive yung relasyon natin, hindi ba? Gagamitin ko yung bakasyon para mabigyan ka ng closure. Hindi closure ang kailangan ko. Ikaw. Totoo naman eh. Joke lang. Huwag mo namang pahirapan tong sitwasyon natin, please. Ang hirap lang kasi. Kaya nga kailangan din nating magbakasyong dalawa para ma-realize mo kung bakit hindi na tayo pwede sa isa't isa. Gamitin natin yon para sa closure mo. Gamitin natin para ma-realize mo kung bakit hindi nga talaga tayo mag-workout. Tignan natin. Pustahan? Pustahan? Anong pustahan? Pustahan kung kaninong plano yung mangyayari. Nagkapustahan patuloy kaming dalawa ni Toto Papadudut. Sinabi niya kung manalo raw siya ay kailangan naming bigyan ng second chance ang relasyon namin. Sinabi ko naman na kung manalo ako ay titigilan na niya ako. Natuwa ako sa agreement namin. Alam ko noon na ako ang mananalo at gagawin ko ang lahat para manalo dahil nakasalalay doon ang peace of mind at freedom ko. Sa unang araw na pagpatak namin sa Aurora ay hindi na kaagad maganda ang nangyari. Sa hotel kung saan kami magche-check-in ni Toto, noong tanungin ko yung room na kukunin ko sana para doon magstay at para hiwalay kami ng kwarto ay wala na raw silang available para sa akin. Nagkamali daw ang receptionist at inakala niyang may mababakante pero wala pala. Napagod na rin kami sa biyahe kaya hindi na kami nakipagtalo pa at pumayag na lamang ako magstay sa kwartong nabook naming dalawa ni Toto noon. Sinabi niya sa akin na mas makakatipid daw kung iisang kwarto na lamang kami. Sinang-ayunan ko naman ang sinabi niya dahil nagtitipid nga rin ako noon, Papa Dudut. Grabe, hindi gumagana yung hot shower. Ang lamig. Sinabi ko naman kasi sa'yo kanina. Di ka pa kasi naniwala. Asan na yung extra bed na pinakuha natin? Wala na raw eh. Paanong wala na raw? Nakuha na raw lahat ng extra bed. Yung ibang bed naman nila, pinalinis daw. Bukas pa raw pwede makuha o baka sa makalawa. Hala, hindi pwede. Wala tayong choice kung hindi magtabi. Ayoko. Bakit? Natatakot ka ba matukso sa katawan ko, ha? Ang kapal mo rin, no? Pinapatawa lang kita. Ikaw naman, masyado kang seryoso. Eh kasi unang araw pa lang natin dito, ang dami ng palpak na nangyari. Relax ka lang. Mahiga ka na. Matulog na tayo para bukas maaga tayo magising. Oh, sampart ka ng kama. Hindi tayo pwede magtabi, Toto. Bakit naman? Kasi break na tayo. Sus, ano naman ngayon? Kasi weird. Hindi na dapat nagtatabi ang di magkarelasyon. Ano ba naman, Kyla? 10 years tayo naging magkarelasyon. Nasanay na tayo magkatabi. Naamoy ko na yung panis na laway mo. Nabilang ko na rin lahat ng mga nunal mo sa katawan. Ngayon ko pa ba aarte ng ganyan? Iba nga kasi yun. Kung magkarelasyon pa tayo, hindi naman ako tatangging tumabi sa'yo. Iba na ngayon. Hindi naman siguro masama na magtabi tayo. Pareho naman tayong single, di ba? Saka magtatabi lang naman eh. Walang kahit anong mangyayari. Kahit maglagay pa tayo ng unan sa gitna. Magtalikuran pa tayo kung mas komportable ka sa ganun. Hindi talaga ako komportable na sa iisang kama lang tayo matutulog. Siguro natatakot ka, no? Natatakot saan? Natatakot ka na baka may bumalik na feeling sa'yo. Uy, ready ka na bang matalo sa pustahan? Nare-realize mo na ba na pwede tayo ulit? Ganon. Gusto mo talagang patunayan ko sa'yo na wala na? O sige, umusog ka doon. Magtabi tayong matulog hanggang matapos ang bakasyon na to. O sure ka bang kaya mo?
Baka gapangin mo ako ha. Baka kapag natikman mo ko ulit, bigla kang bumalik dyan. Ang kapal din ang mukha mo, no? Sa tingin mo talaga gusto kong may mangyari sa atin? Walang mangyayari. Huwag magsalita ng tapos. Naku, alam mo. Kahit mga ilangan ng katawan ko, hindi kita kakalabitin. Manigas ka. Ay talaga? Talaga? Oo, talaga. Paano kung hawakan ko ang leg mo ng ganito? Toto, ano ba? Huwag mo nga akong hawakan sa liig. Ang pasmado ng kamay mo eh. Di ba, dyan ka ginaganahan kapag ginahawakan kita sa leeg? Dati yun. Bakit parang nag-init ka bigla? Dahil ba sa panahon o dahil sa akin? Ewan ko sa'yo. Matulog ka na nga. Toto, bakit mo ako hinalikan? Para mawala yung init ng katawan mo. O pwede rin, para madagdagan. Toto. Shh! Hayaan mo na kasi. Hindi naman to kasama sa pustahan natin. Miss na miss ko na eh. Alam ko namang miss na miss mo na rin. Toto. May nangyari sa amin ang gabing yon, Papa Dudut. Hindi na ako nakapag-isip pa. Mas inuna ko ang tawag ng laman at hindi naman ako magsisinungaling na gustuhan ko na may nangyari muli sa amin. Sexually compatible rin kasi kami ni Toto. Isa yon sa mga dahilan kung bakit nahirapan akong bitawan siya. Saka siya ang nakauna sa akin. Kaya rin mahirap tapusin yung relasyon namin dahil nangako ako sa sarili ko dati na kung sino ang makakauna sa akin ay siya na dapat yung huli. After na may mangyari sa amin ay pinag-usapan namin na hindi dapat yon makaapekto sa desisyon naming dalawa. Barangay Love Stories. Naging masaya at komportable muli kami sa isa't isa dahil sa bakasyon na yon, Papa Dudut. Naalala ko tuloy yung friendship namin. Naging friends muna kami dahil pareho kaming church servers. Akala ko dati ay friend lang ang tingin ni Toto sa akin noon pero isang araw ay bigla niyang inamin na gusto niya ako. Nahiya akong tumanggi noon dahil ginawa niya yon sa harapan ng mga kasamahan namin sa simbahan. Lahat sila noon ay boto na maging karelasyon ko si Toto. Wala nga akong nagawa kundi ang payagan siyang maging karelasyon ko kahit na wala pa akong feelings para sa kanya ng mga panahong yon. Natutunan ko naman siyang mahalin nung tumagal na pero hindi naman ganon kalalim. Kaya hindi ko rin nakita ang sarili ko na siya na ang makakasama ko sa panghabang buhay. Nang hinayang ako sa pagkakaibigan namin, sana pala ay hindi na lamang ako nahiyang tumanggi sa inoffer niyang relasyon. Naisip ko na siguro ay maayos pa rin kami kung hindi ko naisip na makipagrelasyon sa kanya. Pero nandun na yun eh. Kailangan ko na lamang harapin yung consequences ng pagpasok ko sa relasyon namin. Hiniling ko na lamang na sana after ng bakasyon ay makapag-isip-isip na si Toto na mag-move on na. Hiniling ko rin na kapag nakapag-move on na siya sana'y maging friends muli kaming dalawa, Papa Dudut. Ang sarap nitong manggang nasungkit mo ah. Sakto yung asim at tamis. May mata ka talaga para sa mga mangga. Ay, masarap ba? Wala pa kasi ako natitikman eh. Ay, hala sorry. Mukhang mauubos ko na. Anong muka? Naubos mo na kaya? Mukhang balat na lang yung makakain ko. Wala ka nang tinira. Sorry na. Alam mo namang kahinaan ko ang mangga. Lagi na lang ganito ang role ko sa'yo. Tagabalat ng mangga. Tapos ikaw, kain lang ng kain. Ako pa'y maghuhugas ng pinagkainan mo. Sorry na nga. O sige, sa'yo na yung last na babalatan mo. Bigla ako tuloy na alala. Ay, wag na lang pala. Nakakainis ah. Mag-overthink pa ako sa ginagawa mo. Baka kasi magalit ka eh. Ano ba yun? Wala. Naalala ko lang kasi nung nabuntis ka. Toto. Naalala ko lang kasi halos araw-araw mangga yung gusto mong kainin. Nung una akala ko paborito mo lang. Tapos after a month nalaman natin buntis ka.
Ayoko na sanang balikan yan. Kahit naman ako, ayoko na rin. Masakit sa akin na nakunan ka. Wala man lang ako nung nawala ang baby natin. Mas maganda na nga rin na nakunan ako. Ha? Anong maganda ron? Gusto mong nawala ang baby natin? Kasi alam ko namang hindi tayo magkakatuluyan eh. So alam mo na dati pa? 4 years ago na yun ah. Dati mo pa naramdaman na ayaw mo na talaga sa akin? Sabi kasing wag nang pag-usapan eh. Hindi. Pag-usapan natin ngayon. Closure yung gusto mo ibigay sa akin, di ba? Di ba gusto mo manalo sa pustahan natin? Gusto mo talagang malaman yung totoo. Oo. Simula mo yan sa umpisa. Mula nung nalaman nating buntis ako, natakot ako. Kasi na-feel ko na talagang hindi ako ready na makasama ka habang buhay. Doon ko naramdaman na ayoko na sa relasyon natin. Kaya pinagdasal ko na sana baka pwedeng bawiin ng langit yung pinunla niyang baby sa tiyan ko. At nangyari, nakahinga ako mula nun. Wow! Naging masaya ka pa pagkatapos? Mali man pero oo. Kasi nawala na ako ng nag-iisang dahilan para magstay sa'yo. Pwede na ako makawala sa'yo. Yun ang unang pumasok sa isip ko. Kating-kati ka na palang iwan ako. Bakit? 10 taon tayo, Kyla. 10 taon. Hindi ko alam. Basta naramdaman ko lang. Lalo na nung nabuntis ako. Hindi ako masaya at hindi ko tanggap na magkakaroon tayo ng anak. Lalo na't hindi naman ako sigurado kung gusto kitang makasama habang buhay. Baliktad pala tayo. Kasi ako nung nabuntis ka, doon ko napatunayan na gusto na kita makasama habang buhay. Ilalatag ko na lahat ha. Nakunan ako dahil rin siguro sa sobrang stress na naramdaman ko. Kakaisip na ayoko talaga sa baby sa sinapupunan ko. Na-stress ka? Paano ka na-stress? Alagang Paano tayo? Nakadepende pa naman ang pamilya mo sa'yo. at ngayon issue pala sa'yo yung pamilya ko? Matagal na. Hindi ko gusto na lahat sila nakadepende sa'yo. Anong maibibigay mong future sa pamilya natin? Para yun lang. Kaya ko naman pagsabayan ng sustento ko sa'yo at sa pamilya ko eh. Anong para yun lang? Malaking bagay sa akin yun. At alam mong in the long run, magiging problema natin ang pera dahil kakapusin ka. Alam mo, wag mo nang gamiting excuse yung pamilya ko para ma-justify yung pakikipag-break mo sa akin. Isa lang yan sa mga dahilan kung bakit ako nakipaghiwalay sa'yo. Pero sa totoo lang, marami pa. At ang maliliit na dahilan na yun lumaki. Hanggang sa isang araw, hindi ko na kayang dalhin pa. Kaya ka nakipaghiwalay. Oo. Okay, Anong okay? naintindihan ko na. Tara na, balik na tayo sa hotel. Mag-empake na tayo. Tapos na tong bakasyon na to. May nanalo na. May balak pa sana kaming puntahan noon pero napaaga ang pagbalik namin ng hotel. Hindi kami nag-imikan at naramdaman ko yung pait at galit ni Toto sa akin. Naintindihan ko naman ang kalagayan niya, isang bagsakan kung sinabi lahat ng nararamdaman ko at hindi ganon kadaling tanggapin yon. Ako naman kahit papaano nakahinga ng maluwag dahil sa wakas, naamin ko na rin yung matagal ko nang tinatago. Pagkarating namin sa hotel ay nagpalit lang si Toto at saka lumabas nang hindi nagpapaalam sa akin. Hindi ko na rin alam kung saan siya nagpunta, Papa Dudut. Kailangan niya siguro noon ng oras para mag-sink in sa kanya lahat ng mga sinabi ko. Ako naman ay nagstay lang sa hotel at inayos sa mga gamit namin. Bumalik si Toto bandang 2:00 ng madaling araw at naramdaman ko pang tumabi siya sa akin pero nakatalikod naman. May tensyon sa pagitan namin bukod sa una na nakapagitna. Nakonsensya tuloy ako sa mga sinabi ko, Papa Dudut. Lalo't naramdaman kong hindi pa handa si Toto sa mga sinabi ko. Kinabukasan ay wala pa rin kaming imikan. Hanggang sa terminal ay hindi pa rin ako kinausap ni Toto. Mukhang madedelay yung bus natin. Alam ko, di ba sinabi na kanina nung dispatcher? Sinubukan ko lang namang kausapin ka. Para saan pa? Alam ko masama loob mo sa mga sinabi ko kahapon. Okay na, huwag na natin pag-usapan. Gusto ko lang walang bitterness na… Gusto mo pa rin talagang pag-usapan, no? O sige, galit ako sa'yo kasi sarili mong anak,
Ayaw mong ilabas sa mundong to dahil hindi ka ready mag-commit sa akin. Dinamay mo pa talaga yung magiging anak sana natin. Sa ayaw at gusto natin, damay talaga siya. Pero napaka-selfish mo para ipagdasal na wag mabuo yung bata. Yun yung naramdaman ko. Naging honest lang ako. Sana hindi ka na lang naging honest. Sana hindi ko na lang nalaman. Sinira mo yung pangarap ko na bumuo ng pamilya kasama ka. At least naliwanagan ka na, di ba? Ngayon alam mo na kung bakit hindi tayo pwede. Hindi lang maliwanag sa akin kung bakit yung magiging anak natin na walang kamalay-malay, nadamay. Alam kong mali na ipinagdasal ko yun pero nangyari na eh. Hindi ko naman pinalaglag yung bata. Kusang nawala sa akin kasi alam siguro ng tadhana na hindi pa ako ready. Kung una pa lang alam na ng tadhana na hindi ka pa ready, di sana hindi na buo, hindi ba? Baka pinagbigyan ka lang ng langit kasi kawawa yung bata kung mabubuhay sa piling mo na hindi ka pa ready mag-commit. Ready ako mag-commit pero hindi sa'yo. I'm sorry, Toto. Pero yun ang totoo. Panalo ka na. Ha? Di ba gusto mo na magkaroon ako ng closure sa bakasyon na to? Okay na. May closure na ako. Panalo ka na. Toto. Hindi ka pa ba masaya? Hindi na kita kukulitin. Hindi na ako makikipagbalikan sa'yo. Toto naman eh. Pagbalik natin ng Manila, makukuha mo na yung premyo mo. Tinotoo ni Toto ang sinabi niya, Papa Dudut. Pagkabalik namin ng Manila ay hindi na niya ako muling kinausap pa. Pinadala na lamang niya lahat ng natirang gamit ko sa bahay nila at kahit yung mga niregalo ko binalik niya. Naging desidido talaga siyang mag-move on dahil masyado siyang nasaktan sa closure na naibigay ko. Nanalo raw ako sa pustahan naming dalawa pero Papa Dudut ang hindi alam ni Toto noon ay pareho kaming nanalo pero pareho kaming magkaiba ang premyong nakuha. Naibigay ko na kay Toto ang closure na gusto niya, nanalo ako. Hindi na niya ako kinulit na makipagbalikan pa dahil din sa bakasyon naming yon ay naliwanagan ako. Naliwanagan akong may nagkukubli pa rin pala akong pagmamahal kay Toto. Nanalo siya pero hindi niya nakuha ang premyong napagkasunduan namin. Ang magkabalikan kaming dalawa. Huli na noong napagtanto kong nanalo rin si Toto sa pustahan namin. Hindi na niya ako kinausap muli habang ako ay umaasa na magkakaroon kami ng second chance na dalawa. Nagkabaliktad kaming dalawa at alam kong magiging gano'n na yon forever dahil ayaw na talaga ni Toto na magkaroon pa kami ng ugnayang dalawa. Maraming salamat po Papa Dudut sa pagbasa ng aking liham. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Kyla. Barangay Love Stories. Love Stories. Barangay LS 97.1 97.1 Number 1. Forever. Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Marami tayong hiling sa buhay. Marami tayong bagay na inaasahan at pinapangarap na makamit balang araw. At para makuha ang mga bagay na ito ay kailangan natin itong pagtrabahuhan. Ang problema, mahirap tukuyin kung ang isang bagay ba ay para sa atin. Kaya minsan ay dumarating tayo sa puntong kinakailangan nating sumugal para malaman kung nakatakda bang mapasa atin ang isang bagay o hindi. Ganito mismo ang dinanas ng kabarangay nating si Doniel. Sumugal siya sa pag-ibig pero worth it ba ang lahat ng ito sa dulo? Ating pakinggan ang kanyang storya dito lamang sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa nangungunang Barangay Love Stories. Dear Papa Dudut, magandang araw sa inyo Papa Dudut. Kung dati ay sa news ko lamang napapanood ang mga karahasang nangyayari sa Metro Manila. Kamakailan lang ay nagkaroon ako ng first-hand experience sa mga karahasan na ito
nung ako na mismo ang tumira sa isang lugar dahil lamang sa pag-ibig. Bago ang lahat ay ipapakilala ko muna ang sarili ko. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Doniel. 30 years old at isang nurse na tubong Baguio. 5 years ago ay lumipat ako sa Quezon City para sa mas mataas at mas maayos na sahod. Nakapasok ako sa isang private hospital na hindi ko na lamang papangalanan for privacy. Sa tulong ng isang kasamahang nurse ay tumira ako sa isang apartment building kung saan ay naging roommates kami. Pero tumagal lamang ito ng 2 taon, Papa Dudut. Pagkatapos noon ay ako na lamang ang mag-isang nangupahan sa apartment na yon matapos lumipat ng trabaho ang roommate ko. Okay lang naman sa akin yon, mas gusto ko nga na mag-solo dahil mas peaceful ang tumirang mag-isa dahil wala akong ibang taong pinoproblema maliban sa sarili ko. Sa loob ng 5 taon sa apartment na yon ako tumira. Pero kahit na matagal na ako doon ay nakakatuwang isipin na ilan sa mga kapitbahay ko sa apartment building na yon ay hindi ako masyadong kilala. Night shift kasi ako, Papa Dudut. 7:00 ako ng gabi lumalabas para magtrabaho at 7:00 ng umaga ako natatapos sa trabaho dahil nagpa-part-time din ako sa isang clinic na malapit lang din sa ospital. Sa buong araw ay tulog naman ako. Karaniwan ay nasa loob lamang ako ng apartment at pag may sobrang oras ay naglilinis o minsan ay nanonood ng mga pelikula. Hindi ako lumalabas o nakikipag-usap sa ibang tao sa building maliban na lamang sa gwardiya naming si Sarge. Sarge, O Doniel, baga kang umuwi ngayon ah. hindi nagbukas yung clinic na pinagpa-part-timean ko kaya napaaga ako ng uwi. Talagang banat na banat ang buto mo ha. Lahat na lang ng trabaho makita mo, lagi mong pinapasok. May pinag-iipunan ka ba? Wala naman. Marami lang talagang bayarin kaya bawal tamarin. Ang mahal pa naman ng cost of living dito sa Metro Manila. Sinabi mo pa. Kulang na kulang ang 20 mil para sa isang buwan. Mabuti nga ikaw, sulo ka lang eh. Wala ka pang pamilya na binubuhay, di tulad ko. Hirap nga ng buhay ngayon Sobrang taas na ng mga bilihin. Ang laki kasi ng problema ng mundo kaya lahat nagmamahal. Akala ko nga kaya doble-doble ang trabaho mo kasi nag-iipon ka na para magbuo ng pamilya. Malabo pang mangyari yan. Wala nga akong girlfriend Pamilya pa kaya. Ba't ba kasi wala ka pang girlfriend hanggang ngayon? Ikaw naman Sarge, parang di mo naman alam pinagdaanan ko. Ikaw kaya lagi ko nakakakwentuhan tungkol sa love life ko. Mga pag-ibig na purong ngiwi. Alam ko naman yun. Lagi kang ambigo sa pag-ibig pero mabilis ka naman makahanap ng babae. Kaya nga ako nagtataka na wala ka pang naipapalit sa ex mo. Ilang buwan ka namang single? Matagal na. Di ko na maalala. Pero tingin ko, malapit na ako magkaroon ng bagong girlfriend. Talaga? Taga saan? May nakilala ako, taga Malabon. Sara pangalan. Yan! Ganyan dapat. Hindi lang dapat puro trabaho inaatupag mo. Kumusta naman siya? Maganda ba? Oo naman. Anong trabaho? Nurse din? Sa kumpanya siya nagtatrabaho. Ewan ko parang sales manager ata. Bago lang kami magkausap Nakilala ko siya sa Facebook. Sayang na unahan ako. May rereto pa naman sana ako sa'yo. Sino naman? Di ba nga last week, umalis na yung nakatira dyan sa isa sa mga unit sa 5th floor? Yung nakwento mo na isang pamilya? Oo, yun nga. O tapos? Kaninang umaga kasi, may babaeng nag-inquire. Tinignan niya yung unit na bakante ron. Ang balita ko, kukunin niya daw yung unit. Ano itsura? Maganda? Oo, maganda. Parang artista. Akala ko nga artista Payat siya na matangkad. Makinis din. Kung wala akong asawa, babakuran ko Mukhang maigi nga Maigi talaga. Kaya nga sabi ko, bagay kayo. Gwapo ko naman Siguro hindi masyadong nagkakalayo yung edad nyo. Kailan daw siya lilipat? Hindi ko pa alam. Basta ang alam ko, naka-reserve na yung Unit 505 para sa kanya. Abangan mo na lang siya. Sigurado ako na pati ikaw, mabibihag sa ganda niya.
Pas muna, Sarge. Doon muna ako kay Sarah. Bahala ka. Sinasabi ko sa'yo, mas maganda tong taga 505. Aanihin ko naman yung ganda kung hindi naman ako type, di ba? At least tong si Sarah, interesado na sa akin. O sa bagay, tama ka nga naman. O sige na, Sarge. Maiwan na kita ha. Naantok nga ako eh. Pahinga muna ako. O sige. Mag-out na rin ako maya. Papadudot, merong 10 palapag ang apartment building na tinitirhan ko. Para sa tenant sa isang unit na mag-isa lamang na nangungupahan ay sulit na ang 13,000 pesos a month na renta at bayad sa kuryente at tubig. Kasama na rin doon ang wifi at iba pang mga bayarin. May 2 na itong bedroom, isang CR at kitchen. Meron din itong maliit na balcony kung saan ako karaniwang nagsasampay ng mga nilabhan ko. Sa second floor ako nakatira, Papadudot, at masasabi ko namang tahimik at mababait ang mga nangungupahan sa palapag namin. Kaya rin ako nagtagal sa unit ko dahil mabait ang nagmamay-ari ng building. Walang kaso sa kanila kahit na paminsan-minsan ay nadedelay ako sa pagbabayad sa kanila. May mga pagkakataon na tuwing lumuluwas ang mga kamag-anak ko mula sa Baguio ay sa apartment na sila dumediretso para maki-overnight. Sa apartment din karaniwang tumatambay ang mga katrabaho ko sa ospital dahil malapit lamang ito sa ospital na pinagtatrabahuhan ko. Ang apartment ko na rin po ang naging piping saksi sa mga heartbreaks ko, Papadudot. Hindi na rin mabilang ang mga babaeng inuwi ko roon sa pag-asang makakahanap na ako ng makaka-forever ko. Kaso nga lang ay palagi akong minamalas pagdating sa pag-ibig katulad na lamang ng huling naka-talking stage ko na si Sarah. Nakilala ko si Sarah sa isang dating app. Ilang araw din kami nag-usap sa chat at nag-date sa labas. Nung imbitahan ko siya sa apartment ay bigla na lamang nagbago ang pakikitungo niya sa akin sa hindi malamang kadahilanan. Mukhang naka-score na naman tayo ah. Yung chika babes na hinatid mo, sabay yung Sarah na sinasabi mong nililigawan mo? Oo, siya nga. Maganda rin. Ibang klase ang taste mo ah. Mahusay kang puminta. Magaling ang puminta. Wala naman napapasagot. Hindi kanya sinagot. Kaya naman pala ganyan ang itsura ng mukha mo eh. Para kang nakatanggap na masamang balita. Malakas talaga pakiramdam ko na di na kami ulit magkikita pagkatapos ng araw na to. Bakit mo naman nasabi yan? Ramdam ko na eh. Kita ko yung pagkadismaya niya kanina. Di ata nagustuhan yung nakita. Naliitan ata eh. Ganun ba? Wala naman yan sa laki ulit eh. Ang mahalaga, satisfied siya sa performance mo. Anong pinagsasabi mong satisfied sa performance? Yung unit ko yung sinasabi ko. Naliitan yata siya sa apartment ko. Masyado siguro mataas yung expectation niya kaya nadismaya siya nung nakita niya yung tinitirhan ko. Ah, akala ko naman kung ano yung maliit na tinutukoy mo. Sigurado ko ba na doon siya nadismaya? Baka naman makalat kasi yung apartment mo. Sobrang linis nga ng unit ko eh. Wala kang makikitang alikabok doon kahit na araw-araw akong wala. Umasa lang talaga siguro yun na mayaman ako. Parang hindi naman siya mukhang pera. Hindi ko naman sinasabi na mukhang pera si Sarah. Mayaman kasi yun eh. Kaya sa tingin ko mayaman din ang hanap niya. Baka naman masyado ka lang nag-iisip. Hindi Sarge, ramdam ko eh. Di ba nga kararating lang namin? Wala pa nga kaming 30 minutes sa unit ko eh. Nag-aya na siyang umalis. May emergency siguro. Oo nga, gusto niya na akong takasan. Yun yung emergency. Hayaan mo na yun. Ay, Marami pang babae dyan. Doon ka na lang sa sinasabi ko. Yung nasa unit 505. oo nga, kumusta na yun? Nakalipat na ba? Oo, nandito na siya. Pero naglilipat pa lang ng gamit. Ang sabi sa akin, galing pa raw sa Makati yung mga ibang gamit niya. Ang galing mo naman sumagap ng chismis. Saan mo naman nalaman yan? Gwardya ako eh, kaya dapat friendly tayo. Marami ako nakakausap dito na tenant na tulad mo. Alam na alam ko ang mga sikreto ng mga tao rito. Sa akin ba naman ibuhos lahat? Nakakatakot ka pala eh. Daig mo pa mga marites sa kanto. Siyempre, kailangan natin maging mabait sa mga tenant at unit owner para hindi tayo pagalitan. Ikaw nga rin eh. Lagi kang nakikipagkwentuhan sa akin eh. Ganon din yung iba siyempre.
Sabagay, oo nga naman. Ano? Irereto na ba kita kay Unit 505? Di mo pa nga alam pangalan eh. Paano mo ako irereto dun? Tsaka pass muna ako dyan. Ipapahinga ko muna tong puso ko. Baka mamaya magtampo na to eh. Siguraduhin mo muna na wala ka na talagang tsansa kay Sarah. Naku, wala na yun. Di na ako aasa. Wala nga siyang reply sa chat ko ngayon lang eh. Ang malas mo naman talaga, hoy. Kaya nga eh. Ay, bahala na. Bahala na kung anong mangyari. Ay, nga pala Sarge, kumain ka na ba? Hindi pa nga eh. Bakit? May pagkain kasi ako sa taas. Nagluto ako ng dinner para sa amin sana ni Sarah. Kaso, ayun, umuwi. Iniwan ako. Sayang naman, di ko mauubos yun. Ayun, sakto! Kumakalam na tong tiyan ko eh. Akit lang ako sandali Sarge, babalot ko yung pagkain tapos baba ako agad dito sa'yo. Matapos ang gabing yon, ay hindi na nga ulit nagpakita sa akin si Sarah, Papa Dudut. Inamin niya sa akin na ibang klase ng lalaki raw ang hinahanap niya at hindi ako yon. Malayo raw kasi ang estado ko sa ine-expect niya. Akala siguro niya, Papa Dudut, ay mayaman ako kaya siguro bigla siyang umurong matapos niyang makita ang unit na inuupahan ko. Hindi naman talaga ako mayaman. Sapat lang ang buwan-buwan na sinasahod ko. Ang kaibahan lang ay marunong akong humawak ng pera. Kaya kong i-budget ang pera ko sa mga pangangailangan ko. Simple lang akong tao at naiintindihan ko naman kung mas mataas ang standards ng mga babaeng nakikilala ko. Karapatan din naman nilang pumili ng lalaking nararapat para sa kanila. Nakakalungkot lang na hindi ko maabot ang standards na yon, Papa Dudut. Alam ko naman na wala sa expensive side ng Quezon City ang apartment ko. Hindi ko rin naman kasi kailangan ng mamahaling tutuluyan. Ang mahalaga para sa akin ay komportable ako sa tinitirhan ko. Pero sa kabila ng pagiging komportable ay aaminin ko pong minsan ay mahirap din ang maging mag-isa sa buhay. Oo nga't marami akong kaibigan, marami akong kakilala pero at the end of the day, mag-isa pa rin ako sa bahay. Pagka-uwi ko ay palagi akong sinasalubong ng katahimikan. Wala akong mapagkwentuhan sa naging takbo ng araw ko. Wala akong mapagsabihan ng mga magagandang balita sa buhay ko. Doon na po ako nakakaramdam ng kalungkutan, Papa Dudut. Kaya kahit laging bigo pagdating sa love life ay patuloy pa rin ako sa paghahanap ng makakapareha ko sa buhay. Hanggang sa isang araw ay dumating sa buhay ko ang isang babae na hindi ko akalaing magpapatibok ulit sa puso ko. Buwan ng Disyembre noong lumipat sa apartment building namin ang isang babae na tawagin na lang natin sa pangalang Iya, Papa Dudut. Siya ang bagong tenant sa Unit 505 na nabakante sa 5th floor. Nabalitaan ko lang din ito kay Sarge noong minsang magkwentuhan kaming dalawa habang naghihintay sa binukong motorcycle taxi. Ayon kay Sarge ay mag-isa lang daw si Iya. Maganda siya, sexy at parang hindi dinadapuan ng araw ang makinis nitong balat. Sa tansya niya ay nasa late 20s ang babae. Nung unay wala akong interes kay Iya kahit na siya na lamang palagi ang bukang bibig ni Sarge. Kahit na medyo exaggerated pa ang mga kwento nito na bukod sa maganda ay mabait daw ang palakaibigan na dalaga. Hindi ko naman kasi masyadong pinapakialamanan ng mga tenant sa apartment building namin. Tulad nga ng sabi ko, Papa Dudut, bahay at trabaho lamang ako kaya wala akong masyadong kakilala sa amin. Usually kasi ay pagod na ako sa trabaho kaya wala na akong time na makipag-socialize. At mukhang gets naman ito ng ibang tenants. Minsan kapag may mga nakakasabay ako sa elevator, ngitian ko lamang sila ay sapat na. Pero iba si Iya, Papa Dudut. Katulad ni Sarge ay nagsimula rin akong mahumaling sa kanya nung ako na mismo ang nakakita sa taglay niyang kagandahan. Papasok na ako sa trabaho noon nung nadatnang ko si Sarge na kumakain sa kanyang maliit na pwesto. Bilang nakasanayan ko na siyang kausapin bago umalis, ay nagkwentuhan kami saglit.
hanggang sa dumating na nga si Iya at doon ko siya unang nakilala. Doniel! Papasok ka na? Oo, Sarge. Alis na ako. Baka maabutan pa ako ng ulan eh. Maaga pa! May bagyo ata kasi. Uunahan ko na bago dumating. Wala akong payong eh. Halika muna rito. Tekman mo to kinakain ko. Ano ba yan? Yema cake! Ito, may extra kutsara dito. Sarap nito. Patikim nga. Uy! Masarap nga. Saan mo ito nabili? Hindi ko to binili. Bigay ito ni Ma'am Iya. Sino Iya? Yung bago lipat sa Unit 505. Yung babaeng sinasabi ko sa'yo na irereto ko dapat. Ah, Iya ba pangalan nun? Ibang klase ka talaga, Sarge. Galing mong kumuha ng impormasyon ah. Dapat pala naging reporter ka na lang eh. Binigyan niya ako ng pagkain kasi nga tinulungan ko sila nung nakaraan na iakyat yung ubi niya. Siya ba nagluto nito? Paisa pa nga. Masarap talaga eh. Oo, mahilig daw siya mag-bake eh. Nagbebenta ba siya ng ganito? Ano ulit tawag dito? Yema cake. Hindi siya nagbibenta niyan. Hobby lang daw niya yung mag-bake. Sayang. Gusto ko sanang bumili kung sakali. Masarap eh. Masarap, di ba? Oh, ayan na pala siya eh. Sino? Si Ma'am Iya. Yan oh. Yung naka-jacket na may dalang payong. Ipapakilala kita sa kanya. Good evening, Ma'am Iya. Good evening din po. Kamusta po lakad nyo? Okay naman. Pagod. Ano palang masasabi niyo sa yema cake na ginawa ko? Di mo ata kinain eh. Nako, sobrang sarap, ma'am. Ito nga oh. Nilalantakan na namin ni Doniel. Ganun ba? Nakakatuwa naman at nagustuhan niyo. Ipapakilala ko pala sa itong kaibigan ko, ma'am. Ito po si Doniel. Hello. Hello po. Ang sarap po ng yema cake nyo. Totoo ba? Sinasabi niyo lang yata yan para hindi ako mapahiya eh. Hindi po, masarap talaga. Promise. Sakto yung tamis. Malasa yung mismong cake tapos sobrang lambot pa. Naku, salamat. Inaayos ko pa yung recipe niyan eh. Tinatanong ko nga tong si Sarge kung nagbebenta ba kayo nito. Sabi niya hindi raw. Hindi nga. Napasobra lang kasi yung binake ko kaya pinamigay ko na lang. Mahilig lang talaga akong mag-bake ng pastries. Sayang naman. Pero ipagbibake kita kung gusto mo. Gusto mo ba? Naku, wag na ho, nakakahiya naman. Walang problema yun. Kapag hindi ako busy, ipagbibake kita ng yema cake. Taga rito ka ba? Taga rito rin yan, ma'am. Sa Unit 201 siya. Single at naghahanap ng girlfriend. Uy, Sarge, tumigil ka nga. Talaga ba? Tinatanong niya nga kung single din kayo para… Sarge, sabi ng itikom yung bibig mo eh. Ano ba, Pards? Huwag mong takpan ng bibig ko. Ayun nga, Ma'am Iya. Tinatanong niya kung single pa kayo. Para sana ligawan ka niya. Wag po kayo maniwala sa mga pinagsasabi nito ni Sarge. Nagjo-joke lang po siya. Palabiro ka pala, Sarge eh. O paano? Mauna na ako sa inyo. Maiwan ko na kayong dalawa ha. Sige, ma'am. Salamat ulit dito sa Yema Cake, ha? Bye po. Ang ganda nga niya, Sarge. Sabi sa'yo eh. Ano? Type mo? Hindi lang type. Type na type. Dumaan na mga araw. Hindi na nawala sa isipan ko si Iya at tunay nga nakakaiba ang karisma na meron siya. Para akong nahihypnotize tuwing nakakasulubong at nakakausap ko siya, Papa Dudut. Minsan nga ay hinahabaan ko pa ang pagtambay sa pwesto ni Sarge para lamang makita ko siyang pumasok sa trabaho. Tumatambay ulit ako sa gabi doon para naman maabangan ko siya sa pag-uwi niya. Para nga akong isang fan noon na nag-aabang sa idol ko. Hindi ko inakala na isa rin ako sa mabibihag ng ganda ni Iya. Pero mas hindi ko inaasahan na bibigyan niya rin ng pansin ng isang tulad ko. Ilang linggo pagkatapos ng unang pagkikita namin ni Iya ay isang paper bag ang nadatnang ko sa harap ng apartment ko. Laman nito ay yema cake na ipinangako sa akin ni Iya. Kalakip ng yema cake na nakalagay sa maliit na plastic tube ay isang sticky note na may nakadrawing na heart at sa ibaba nito ay nakasulat ang pangalan niya. Sobrang kinilig ako, Papa Dudut, na hindi nalimutan ni Iya ang pangako niya sa akin. Sinulit ko ang pinadala niyang yema cake
Nadaig pa ang mga gawa mula sa mga sikat na bake shop. Malambot ito na parang ice cream na natutunaw kapag kinain mo. Hindi rin masyadong matamis kaya hindi nakakaumay. Hindi generic ang lasa, may kakaiba rito na hindi ko masabi kung ano dahil hindi naman ako pastry chef. Basta ang alam ko lang ay kakaiba ito at mas masarap kesa sa ibang yema cake na natikman ko. Bilang pasasalamat ay bumili ako sa labas ng pasalubong pagkatapos ng trabaho. Sans Rival ang ibinigay ko kay Iya na nilagay ko rin sa paper bag na may kasamang sticky note letter. Iniwan ko ito sa apartment niya na ayon kay Sarge ay nasa 5th floor, Unit 505. Nagustuhan ito ni Iya, Papa Dudut, at sa sumunod na araw ay ulam naman ng sunod na ibinigay niya sa akin. Dahil doon ay nagsimula kaming maging close sa isa't isa. Hi Iya, good morning. Uy, Doniel! Good morning din. Kakauwi mo pa lang galing work? Oo, ikaw, papasok ka na? Hindi, kakauwi ko lang din. Ah, ganun. Saan ka galing? Sa labas, kasama mga kaibigan ko. Mukhang inumaga na kayo ah. Napasarap yung kwentuhan namin kaya napa-overnight na. Naka-check-in kasi sila sa isang hotel para mag-staycation. Sana all may time magbakasyon. Wala ka bang work ngayon? Wala, off ko. O sakto, mukhang mare-renovate mo na sa wakas yung apartment mo. Di ba matagal mo nang kinukwento sa akin na marami ka sanang gustong ayusin kaso wala ka lang time? Oo nga kaso may lakad din ako ngayon. Maliligo lang ako saglit tsaka magbibihes tapos larga na ulit. Yun lang. Iba talaga kapag famous no? Punong-puno ang schedule. Nye, di naman ako famous. Marami lang talaga akong lakad this month. Saan ang punta mo niyan? May bibisitahin akong friend from work tapos baka may lunch date ako mamaya. Ooh, may date ka? Meron, yung papa ko. Birthday kasi niya last week. Ngayon lang ako makakabawi kasi lumuwas pa siya galing probinsya. Ah, akala ko may date ka kasama boyfriend mo. Ano ka ba? Wala naman akong boyfriend. Wala ba talaga? Yang gandang yan, hindi nawawala ng manliligaw yan. Parang imposible naman na mawala ng boyfriend ang isang Diyosa na katulad mo. Ikaw talaga, makajosa ka naman. Wala nga akong boyfriend. Bakit naman wala? By choice ba yan? Basta. Pero tumatanggap ka naman ba na manliligaw? Bakit? Manliligaw ka ba? Pwede ba? Sira ulo? Hindi nga, seryoso ako. Hindi ba pwede manligaw? Depende. Marunong ka bang manligaw? Oo naman. Sinong lalaki ang di marunong manligaw? We, kung marunong ka naman palang manligaw, bakit wala ka pang girlfriend? Aray, personal ang banat ah. Sakit naman ang pagkakasabi mo nun. Sorry, curious lang ako. Cute ka rin naman, so bakit wala kang girlfriend? May mga niligawan naman ako pero sabihin na lang natin na hindi ako pasok sa standards ng mga babaeng niligawan ko. Grabe naman standard nila. Ano bang hanap nila? Yung kumikinang-kinang na parang ginto? Ewan ko nga eh. Ikaw ba? Ano bang hanap mo sa lalaki? Hay nako, Doniel. Saka mo na gawin yan kapag hindi na tayo busy. Late ka na sa trabaho mo Okay lang malate, basta ikaw ang dahilan. Paano naman ako? Malilate na rin ako sa pupuntahan ko. Ay, sorry. Oo nga pala. Sige na. Akyat ka na. Ako naman, papasok na sa trabaho. Sige, ingat ka. Ikaw rin. Papadudot, napaka-misteryosang tao ni Iya. Ilang beses na kaming nakapag-usap pero ako lang palagi ang nagkukwento sa buhay ko. Hindi siya masyado nagbibigay ng impormasyon tungkol sa sarili niya. Basta ang alam ko lang ay nagtatrabaho siya sa isang opisina sa Marikina. Pangatlo siya sa 5 magkakapatid at nakatira ang pamilya niya sa Iloilo. Pangarap niyang maging chef at ang hilig niya noong mga panahong yon ay ang mag-bake. Maliban sa mga nabanggit ay wala na akong masyadong alam sa buhay niya. Ayoko rin namang magbukang staff galing HR department na tanong ng tanong sa background niya. Kaya hinayaan ko na lamang na si Iya na mismo ang mag-open sa akin ng mga bagay na tungkol sa buhay niya. Papadudot, hindi ko alam kung masyado lamang akong assuming pero tuwing nagkakausap kami ni Iya
ay sinasabayan niya ang pakikipag-flirt ko sa kanya. Minsan ang mga biruan namin pati na rin ang pasimpleng harutan ay nakakalito na rin. Hindi ko kasi alam kung nagbibiruan pa ba kami tungkol sa feelings namin o totohanan na ba yon. Pakiramdam ko talaga ay sobrang lakas ng chemistry naming dalawa, Papa Dudut. Sabi nga sa akin ni Sarge ay bagay daw ako kay Iya. Dahil dito ay mas lumakas tuloy ang loob ko na pormahan siya. Isa pa, Papa Dudut, ay nahahalata ko rin sa mga galaw ni Iya na parang may gusto rin siya sa akin. Iba kasi ang ugali niya kapag kasama niya ako kumpara kapag iba ang kasama niya. Dahil sa mga naoobserbahan ko pagdating sa kinikilos niya, feeling ko ay malaki naman ang chance ko sa kanya. Kaya naman hindi na ako nagpatumpik-tumpik pa at binakuran ko na siya. Papa Dudut, walang maayos na naging sagot sa akin si Iya noong nagtapat ako na gusto ko siyang ligawan. Pero kahit na ganoon ay tinanggap pa rin naman niya ang pasimpleng diskarte ko sa kanya. Kahit na hindi umamin ay malakas pa rin ang pakiramdam ko noon na may gusto rin siya sa akin. Patuloy pa rin kasi siyang nakikipagkita sa akin at nakikipag-usap na para bang gusto rin niya ang atensyon na ibinibigay ko sa kanya. Minsan nga lang ay nahihirapan akong ipakita ang magagandang motibo ko sa kanya dahil sa magkaiba naming oras. Para nga kaming buwan at araw na hirap magpang-abot. Busy siya sa trabaho sa umaga, busy naman ako sa trabaho sa gabi. Ilang oras lang ang naibibigay namin sa isa't isa. Umaasa nga ako noon na milagro na madagdagan pa ang mga oras namin na magkasama para sana mapabilis ang pagiging malapit namin sa isa't isa. Ang nakapagtataka lang, Papa Dudut, maliban sa ayaw niyang magbigay ng mga impormasyon tungkol sa sarili niyang buhay, ayaw din ni Iya na ibigay ang social media niya para sa akin. Pati ng phone number niya para sana kahit magkalayo kami ay pwedeng-pwede kaming makapag-usap. Nahanap ko naman ang Facebook niya pero hindi niya ako ina-accept sa hindi ko malamang kadahilanan. Naka-private din ito kaya kahit gusto ko siyang i-stalk ay hindi ko magawa. Ganon pa man ay pinilit kong gibain ang pader na namamagitan sa aming dalawa. Dahil ng mga panahon na yon ay sobrang nahulog na talaga ang loob ko kay Iya. Mas lalo tuloy akong nabahala noong nalaman ko mula kay Sarge na nagkaroon daw siya ng lalaking bisita sa unit niya. Napaisip tuloy ako kung ako lang ba ang ine-entertain niyang lalaki sa buhay niya o marami kami. Kaya naman hindi na ako nagpapetiks-petiks pa noong isang imbitasyon ang natanggap ko mula kay Iya. Pagka-uwi ko kasi galing trabaho ay isang tube ng yema cake ulit ang nadatnang ko sa may pinto ng apartment ko. May nakadikit ditong sticky note na nakasulat ang mga katagang 11 o'clock tonight, Unit 505. Kahit na walang pangalan ay alam ko na kung kanino ito galing, Papa Dudut. Iya, nabasa ko yung note mo. Shh! Huwag kang maingay. Ay, sorry. Na-excite lang. Halika, pumasok ka. Maupo ka muna dyan sa sofa. Salamat. Hanap ka na lang ng pwesto. Pasensya na, medyo makalat. Nire-renovate ko tong sala eh. Ayos lang ako. Upo na ako Alam mo, hindi mo naman kailangan pahirapan ng sarili mo para kontakin ako eh. Ibigay mo na lang kasi sa akin phone number mo para hindi ka na nagdidikit ng sticky note sa pinto ko. Sabi ko naman sa'yo, hindi ko basta-basta binibigay ang number ko, di ba? Pati sa akin, hindi naman tayo bago magkakilala. Basta! Sandali, diyan ka lang. May aayusin lang ako saglit. Mukhang buong araw ka busy Wala ka bang pasok kanina? Nag-off ako ngayong araw.
Kailangan ko na mag-ayos dito. Ilang araw nang makalat tong apartment ko kaya sinimulan ko nang mag-renovate. Mabuti naman nagkaroon ka ng time para mag-ayos dito sa unit mo. Kapagod nga Dami ko palang gamit. Dapat pala yung iba itinapon o ipinamigay ko na. So, bakit mo pala ako pinapunta dito? Magpapatulong ka ba? May ipapagawa ka ba sa akin? Wala. Gusto lang kitang kausapin para linawin kung ano man ang meron tayo ngayon. Okay. Ano bang meron tayo ngayon? Alam kong nanliligaw ka sa akin. Teka, sandali. Parang hindi ko gusto kung saan papunta to Unang salita pa lang, di na maganda pakinggan. Doniel, patapusin mo muna ako. Sorry, sige. Tuloy mo na. Gusto mo ko? Alam ko yon dahil yun naman ang pinapakita at pinaparamdam mo sa akin. Gusto rin kita, kaso hindi ko maibibigay sa iyo yung gusto mong mangyari. ayaw mo ako maging boyfriend? Bakit? Huwag mo nang alamin, basta… Hindi sana pala nung umpisa pa lang humindi ka na. Bakit hinayaan mo pa akong ligawan ka kung wala ka naman palang planong sagutin ako? Sorry. Kaya kita hinayaan kasi hindi pagmamahal ang kailangan ko sa'yo. Ano? Pera? Wala ako noon, Iya. Hindi. Hindi ko kailangan ng pera mo. Kung hindi pera, ano pa? Wala naman ako ibang maibibigay sa'yo kundi pagmamahal lang. Meron pa. Lumapit ka rito. O ito, tingnan mo ako sa mata. Seryosong usapan. Ano bang kailangan mo sa akin? Kung ayaw mo sa pagmamahal ko, ano bang kailangan mo? Ito. Sandali lang, Iya. Anong ginagawa mo? Bakit mo ako inuhubaran? Ayaw mo ba? Siyempre gusto. Nagulat lang ako. Nag-uusap lang kasi tayo tungkol sa relasyon natin Ganito ang klase ng relasyon na gusto ko sa'yo. Kung ganito lang pala ang hanap mo, sige, maibibigay ko sa'yo to. Teka, huhubarin ko lang tong suot ko. Pero huwag mong isipin na dahil may mangyayari sa atin, magiging tayo na. Hindi kita sasagutin, Doniel. Oo na, kahit huwag mo na ako sagutin. Alisin na natin tong suot mo. Sige, dun tayo sa kwarto. Papadudot, hindi na ako nagpumilit pa. Kung ayaw pumasok ni Iya sa isang relasyon ay wala akong magagawa. Pero kahit na ganoon ay nanatili ang pagiging magkaibigan namin. Naging more than friends kami pero less than lovers. Kumbaga magkaibigan lamang kami pero may mga bagay kaming ginagawa na hindi karaniwang ginagawa ng magkaibigan lang. Sa madaling sabi ay naging friends with benefits kaming dalawa ni Iya. Ayaw niya ako maging boyfriend pero gusto niya ako sa ibang bagay at yon ang ibinigay ko sa kanya, Papadudot. Pagkatapos ng trabaho ko noon ay sa unit ni Iya na kaagad ako dumediretso kapag day off niya. Parang naging parte na ito ng weekly routine namin. Minsan naman kapag wala akong pasok ay si Iya ang nag-aabang sa apartment ko. Para kaming mga bata sa excitement tuwing magkikita kaming dalawa. Sabik na sabik kami sa katawan ng isa't isa. Nung una'y nalungkot ako dahil partner sa kama lang ang tingin niya sa akin pero kalaunan itinanggap ko rin naman ang role ko na yon sa buhay niya. Wala naman akong karapatang magreklamo dahil kung tutuusin ay jackpot na ang isang tulad ko ang mga tipo ni Iya. Hindi man ako nakahanap ng girlfriend ay para na rin akong nagkaroon noon dahil kahit papaano si Iya nang nag-aalis ng kalungkutan na nararamdaman ko. Hindi na ako mag-isa. Kahit papaano ay nagkaroon ako ng tao na siyang nagpapa-excite sa mga araw ko. May napupuntahan na ako kapag bored ako at may nakakausap ng iba maliban kay Sarge. Yun nga lang, nagsimula ako magkaroon ng katanungan tungkol kay Iya. Nung isang araw na magkasama kami ay isang lalaki ang bigla na lamang umeksena sa buhay naming dalawa. Oh my gosh! Daniel! Gumising ka na dyan! Hoy! Gumising ka na dyan! 4:00 na pala!
Kailangan mo nang umalis. Dito muna ako. Mamayang gabi pa naman pasok ko eh. Kailangan mo nang umalis ngayon din. Bakit? Dito muna ako. Lika, kadal tayo dito. Bumangon ka na. Aray! Ba't mo ako pinalo? Sakit nun ah. Ano, gising ka na ba? Oo, pati kaluluwa ko gising na. Pero may isa pang nagising. Gising na gising. Gusto mo ba makita? Huwag ngayon. Kailangan mo na talagang umalis. Bakit? Dati may bebe time tayo tuwing umaga. Next time na lang. Ba't mo ba ako pinapaalis? Ang aga-aga pa eh. Tingnan mo nga oh, di pa maliwanag sa labas. Basta, umalis ka na, dali. Nasaan na ba yung mga damit mo? Heto, isuot mo na tong boxers mo. Grabe ka naman sa akin. Para akong asong pinapalayas ah. Sorry na, magbihis ka na kasi. Bakit muna? May bisita ka ba? Oo, Sino naman? wag mo nang alamin. Ano ba naman yan, Doniel? Oo na, eto na. Ganda ng tulog ko eh. Nasaan yung t-shirt at pantalon mo? Hindi ko alam. Nasa sala yata. Halika na! Lumabas na tayo ng kwarto! Ayun yung damit mo. Ang kalat-kalat mo kasi. Oh, ba't kasalanan ko? Ikaw naghubad yan sa akin kagabi. Oo na. Dami mo pang sinasabi. Pulutin mo na yung mga damit mo, magbihis ka na tapos umuwi ka na. Anong oras ba kasi darating bisita mo? Hindi ko alam, paparating na yun anytime. Ipakilala mo na lang kaya ako sa kanya. Seryoso ako, Doniel. Hindi na ako nakikipagbiruan sa'yo. Gino-joke lang naman kita. Mukha ba akong natutuwa? Eto na nga, nagbibihis na. Sungit naman. Richard? Sino ka? Sino tong lalaking to? Ikaw, sino ka? Mali ka ata ng pinasukang unit. Tinatarantado mo ba ako? Ako? Tinatanong mo kung sino ako? Gusto mong basagin ko yung bungo mo? Sandali lang, Richard. Magpapaliwanag ako. Hindi! Manahimik ka! Wala kang ipapaliwanag! Ikaw hayop na lalaki ka. Sino ka ba talaga? Kaibigan ko siya. Galing sa trabaho. Nag-inuman kami kagabi kasama yung buong office namin. Inalasing siya kaya dito siya natulog. Ano? Hindi naman tayo nagiinuman ah. Huwag ka nang magsalita. Ako ba pinaglololoko nyo, ha? Anong tingin nyo sa akin, bobo? Richard, kumalma ka muna. Huwag kang magalit. Bitiwan mo ako! Iya! Okay ka lang ba? Bakit mo siya tinulak? Hoy! Huwag mo akong kine-question. Gusto mo bang makatikim kayo pareho sa akin? Richard! Bitiwan mo ako! Iya! Isa! Doniel, Huwag mo umalis akong ka yakapin! na. Sinasabi ko sa'yo, Iya! Bitiwan mo ako! Teka, pakiusap. Huwag mo sasaktan si Iya. Pagbubuhulin ko kayong dalawa, hayop ka! Umalis ka na! Tatawag ako ng tulong. Wag! Umalis ka na lang, please! Hoy! Dito ka lang! Hindi pa tayo tapos! Mabuti na lang at medyo maaga pa ng time na yon. Dahil kung hindi ay matinding iskandalo ang mangyayari. Sa takot ay agad akong umalis ng unit ni Iya na boxers lang ang suot ko. Ginamit ko ang hagdanan papunta sa unit ko dahil malaking kahihiyan ang kaharapin ko kapag sumakay pa ako ng elevator. Papadudot litong-lito ako ng mga oras na yon at hindi kaagad na proseso ng utak ko kung ano ang nangyari. Nung una inakala kong namali lang ng pasok yung lalaki. Nung nalaman kong kilala siya ni Iya ay naisip ko na baka tatay niya ang dumating. Medyo may katandaan na rin kasi ang itsura nito. Malaki at batak ang katawan, may tema talaga namang unang kita mo pa lamang sa kanya ay babahag na kaagad ang buntot mo. Kapag pinag-away kaming dalawa ay siguradong unang suntok pa lamang niya ay tulog na ako. Walang laban ang payat kong katawan sa tulad niya na parang marami ng pinagdaan ng bakbakan. Ayoko rin namang pong isipin na kinakasama yun ni Iya dahil ayokong matawag na kabit o mang-aagaw. Pero naalala ko ang kwento sa akin ni Sarge na lalaking paminsan-minsan ay bumibisita sa unit ni Iya. Ayoko man itong aminin pero baka nga ang lalaking yon ay maaring karelasyon ni Iya Papadudut. Pagkatapos ng pangyayaring yon ay pansamantala kong iniwasan ni Iya. Hindi ko naman siya ma-text o ma-chat man lang para sana maliwanagan kung ano ba ang nangyayari.
Naglakas loob din akong magpunta sa unit niya para kausapin siya ng personal pero hindi niya ako pinagbubuksan ng pinto. Minsan nung wala akong pasok ay tumambay ako sa may entrance ng apartment building kasama si Sarge para hintayin si Iya at nang dumating siya ay nilampasan niya lamang ako na parang hindi niya ako kilala. Ang tanging gusto ko lang naman noon, Papa Dudut, ay maiksing paliwanag kung sino ang lalaking nakita ko sa unit ni Iya. Alam kong wala naman akong karapatang manghimasok sa buhay niya pero hindi lang talaga ako mapanatag lalo na dahil sa ginagawa niyang pag-iwas sa akin. Pakiramdam ko'y may nagawa akong kasalanan. Kung ganun man ang nangyari ay gusto kong linisin ang pangalan ko kung sakali. Pinalipas ko ang ilang araw at noong ayaw pa rin akong kausapin ni Iya, ay ako nang nagpumilit na lumapit sa kanya. Pero kahit na anong pagmamakaawa ang gawin ko ay pinagtulakan lamang ako ni Iya. Binantaan pa niya ako na tatawag ng pulis kapag nilapitan ko ulit siya. Sobrang sakit sa part ko, Papa Dudut, na pinagtatabuyan ako ni Iya sa kabila ng mga pinagsamahan namin. Sa ulit tinanggap ko na lamang ang gusto niyang mangyari. Ano sa tingin mo, Sarge? Asawa niya kaya yun? May asawa bang hiwalay ang tirahan? Hindi niya asawa yun. Parang 2 beses sa isang buwan lang bumisita yung lalaking yun dito eh. Ano? Tatay? Tatay siguro. Oo, tatay niya yun. Matanda na itsura eh. Hindi rin. Sabi mo, tinatawag siya ni Iya sa pangalan eh. May tatay ba na first name beses sila ng anak niya pag magkausap sila? Ano nga? Sino ba kasi yung lalaking yun? Mababaliw na ako kakaisip eh. Baka boyfriend niya. Ang sabi sa akin ni Iya, single siya. Bakit naman siya magsisinungaling? Ang taong malandi, magsisinungaling para makalandi. Grabe ka naman makapanghusga ng tao, Sarge. Hindi naman malandi si Iya. May lalaki nagpupunta sa unit niya. Tapos kinikita ka pa niya para galawin siya. Anong tawag doon? Hindi naman natin sigurado kung sino yung taong yun sa buhay ni Iya eh. Huwag na muna natin siyang husgahan. Kahit na. Pero ito, payong kaibigan lang ha. Mas makabubuti kung layuan mo na si Iya. Huwag ka na makialam sa kanila. Bakit naman? Pinapahamak mo lang sarili mo eh. Marami pang babae dyan. Huwag ka nang kumabit sa pag-aari ng iba. Sinasabi mo ba nakabit ako? Hindi. Sinasabi ko lang na may sabit na yan si Iya. Sayang nga eh. Ang ganda-gandang babae tapos nasa loob naman pala ang kulo. Sarge, hindi mo kilala si Iya para sabihin yung mga bagay na yan. Bakit ikaw? Kilala mo ba siya? Hindi, pero may pinagsamahan kaming dalawa. Nasasabi mo lang yan kasi patay na patay ka sa kanya. Nako, Doniel. Sinasabi ko sa'yo. Itigil mo na yan bago pa lumala ang sitwasyon. Gusto ko lang naman malaman kung ano yung totoo eh. Paano mo malalaman ang totoo? Kung mismo si Ian ang lumalayo sa'yo. Ayun na nga ang clue eh. Iniiwasan ka niya, ang ibig sabihin nun, tigilan mo na siya. Paano ko titigilan kung mahal ko na siya? Naku, yari tayo dyan. Dapat pala hindi na kita nireto sa babaeng yun eh. Kung alam ko lang talaga eh. Hindi ba kayo nakakapag-usap? Ikaw na lang kaya magtanong sa kanya. Hindi na. Hindi na nga siya namamansin tuwing binabati ko siya eh. Para bang lagi na lang siyang takot. Sa totoo lang, Sarge, yan din ang iniisip ko eh, kaya ako nag-aalala sa kanya. Kung nakita mo lang sana kung paano siya saktan ng Richard na yun. Kung boyfriend niya yun, bakit ganun? Mas gusto ba niya ng mas matanda? Mas gusto ba niya yung sinasaktan siya? Hindi natin alam kung anong kwento nilang dalawa. Huwag na lang nating alamin. Mag-move on ka na. Ihanap na lang kita ng ibang babae. Si Iya talaga gusto ko eh. Hindi na nga pwede. Tigas din ang ulo mo eh. Bahala na. Basta, hanggat hindi ako sinasabihan ni Iya na tumigil, hindi ko siya titigilan. Sa ngayon, bibigyan ko muna siya ng space. Bahala ka. Kung gusto mong pumasok sa gulo, bahala ka sa buhay mo. Good luck na lang talaga sa akin. Good luck na lang talaga, oy. Sinubukan kong bumalik sa dati kong gawe, Papa Dudut. Pero hirap talaga akong mag-move on noon, lalo na't alam ko na nasa 5th floor lamang ang babaeng araw-araw na tumatakbo sa isipan ko. Alam kong wala namang kaming relasyon, pero sa mga araw na pinagsamahan namin ay nahulog na talaga ang loob ko kay Iya.
Para akong nasa kalagitnaan ng napakagandang panaginip tapos ay bigla na lamang akong nagising. Ganon ang naramdaman ko noong iniwasan ako ni Iya. Dahil sa isang building lamang kami nakatira, hindi maiwasang nagkakasalubong kaming dalawa, Papa Dudut. May pagkakataon nga noon na nagkakasabay kami sa elevator pero hindi man lang kami nagkikibuan. Sobrang sakit sa dibdib ko na makitang wala na ang dating magandang aura ni Iya. Kita sa mga mata nito ang kalungkutan. Sobrang laki ng pinagbago niya simula noong nasira ang relasyon naming dalawa. Pinilit kong sanayin ang sarili ko na wala siya, Papa Dudut. Nakontento na ako sa pagtanaw sa kanya mula sa malayuan. Masaya na ako na kahit hindi kami nag-uusap ay nakikita ko pa rin siya kahit na papaano. May isang beses noon na off ko sa trabaho. Naisipan kong mag-inom mag-isa sa apartment. Nung magkaroon ng tama ang alak na iniinom ko ay bigla akong nagkaroon ng lakas ng loob para puntahan si Iya sa unit niya. Para masagot na ang mga katanungan sa isipan ko ay pinuntahan ko siya at nakiusap na pansinin na ako. Iya, pagbuksan mo ako ng pinto. Iya, nandiyan ka ba? Iya, kausapin mo ako. Doniel, anong ginagawa mo rito? Gabi na ah. Iya, mag-usap tayo. Lasing ka ba? Hindi ako lasing, nakainom lang. Please, kausapin mo naman ako. Halika, pumasok ka. May kasama ka ba dyan? Nandyan ba si… Wala. Mag-isa lang ako rito. Halika na, pumasok ka na bago pa tayo makita ng ibang tao. Umupo ka. Hindi na. Ayokong umupo. Ano bang gusto mong pag-usapan? Gusto ko lang malinawan. Malinawan san? Tungkol sa atin? Nasabi ko naman sa'yo nung simula pa lang, di ba? Na walang magiging tayo. Hindi kita mahal, Doniel. Akala ko ba gets mo na yun? Gets ko, pero… Pero umasa ka. Oo, aminado ako ron. Umasa ako. Pinaasa mo ako eh. Hindi kita pinaasa, Doniel. Dahil simula pa lang, sinabi ko na kung anong habol ko sa'yo. Ginusto mo naman yun, di ba? Pumayag ka sa setup natin kaya hindi kita pinaasa. Umasa ka lang talaga. Bakit ba kasi hindi mo ako magustuhan? Dahil ba dun sa Richard na yon? Sino ba kasi yung lalaking yun? Hindi mo na kailangan malaman. Kung gusto mo ng tahimik na buhay, huwag ka nang makialam sa buhay namin. Nilalayuan na nga kita eh, para hindi ka na madamay sa gulo. Pero bakit ba ayaw mo pa akong tantanan? Kasi nga mahal kita, Iya. Mahirap bang intindihin yun? Sorry pero mapapahama ka lang sa pagmamahal na yan. Huwag ako ang mahalin mo. Bakit? Bigyan mo ako ng rason kung bakit hindi kita dapat mahalin. Kasi kabit ako. Kabit ako ng isang sundalo. Ha? Sundalo? Si Richard ba yung sundalong tinutukoy mo? Oo, siya nga. Si Richard napapatayin ka kapag nakita ka niya ulit na kasama ko. Hindi mo ba siya pwedeng hiwalayan na lang? Hindi mo deserve ang maging kabit. Siyang nagbabayad sa unit ko. Siyang nagbibigay sa mga gastusin ko. Hindi ko siya kayang iwan dahil siya ang kailangan ko, Doniel. Hindi ko kailangan ng pag-ibig. Ang gusto ko lang, maayos na buhay at nakukuha ko ang mga gusto ko. Mabait kang tao, kaya maghanap ka rin ng girlfriend na kasing bait mo. Huwag ako. Kaya ko rin naman ibigay sa'yo yung mga gusto mo ah. Paghihirapan ko. Sorry pero sa inyong dalawa ni Richard, mas pipiliin ko pa rin siya. Mas pipiliin mong maging kabit? Wala kang alam sa mga pinagdaanan ko. Oo, siguro nga. Wala akong alam sa mga pinagdadaanan mo. Siguro nga wala akong alam sa buhay mo. Pero ang alam ko lang, hindi maganda ang kumakabit ka. Maganda ka, Iya. Mabait. Matalino. Punong-puno ka ng talento. Pero hanggang dito na lang ba ang kaya mo? Hanggang dito mo na lang ba kayang itrato ang sarili mo? Ha? Kaya pinagtsatsagaan mo na maging kabit ka? Nakakaawa ka naman. Umalis ka sa harap ko! Iya. Umalis ka sa harap ko!
Papa Dudut, noong malaman ko ang dahilan ng lahat, ako na mismo ang umiwas. Ayokong pumasok sa isang gulo na hindi ko alam kung makakalabas ba ako. Pero huli na ang lahat noon, napuno na si Richard dahil inakala niyang inaagaw ko si Iya mula sa kanya. Kung alam ko lang noon na hindi na po pwede si Iya ay hindi ko na siya diniskartehan. Pero yun ang hindi maintindihan ni Richard at sinubukan kong humingi ng tawad sa kanya at ipaliwanag ang lahat noong nagkita ulit kami pero sarado na ang isipan nito. Ang tingin niya sa akin ay isang karibal. Nang minsan galing ako sa party ay tinambangan nila ako malapit sa apartment, Papa Dudut. Kasama ang mga kaibigan niya ay binugbog nila ako. 3:00 na noon ng madaling araw at wala nang masyadong tao sa kalsada namin kaya walang nakakita sa mga nangyari. Akala ko noon ay papatayin na nila ako, mabuti na lamang at bugbog lamang ang inabot ko. Noong nalaman ni Iya ang nangyari sa akin ay pinuntahan niya ako sa apartment para kumustahin. Sobra ang pag-aalala niya sa akin noon, Papa Dudut, dahil alam ni Iya ang kayang gawin ni Richard lalo na kapag galit ito. Kinausap niya ako na lumipat na lamang ng tirahan para matapos na ang lahat. Hindi ako pumayag dahil matagal na ako sa lugar na yon. Kaso nga lang ay hindi talaga ako tinantanan ni Richard, Papa Dudut. Kakatapos ko lang sa trabaho noon nang binisita ako ni Richard sa ospital mismo na pinagtatrabahuhan ko. Dinala niya ako sa parking lot at doon kami nag-usap ng masinsinan. Sobrang lakas ng kaba ko noon lalo na nung isang baril ang nilabas niya bilang panakot sa akin. Nang oras na yun ay alam kong wala na talaga akong laban. Kaya wala akong choice kundi ang umalis na lamang at magpakalayo-layo. Dahil sa takot ay umuwi ako sa Baguio at sobrang trauma ang inabot ko, Papa Dudut. Sa puntong nag-resign na rin ako sa trabaho. Sa tulong ng recommendation ng mga kakilala ko ay nakalipat ako sa ospital sa Baguio City at hanggang sa ngayon ay dito na po ako nakatira at nagtatrabaho. Hanggang ngayon ay hindi pa rin ako makapaniwala na nasira ang tahimik kong buhay dahil lamang sa isang babae. Pero thankful ako na nasa maayos na lugar na ako. Simula noon ay nawala na ako ng balita kina Iya at Richard at sa totoo lang ay wala na akong planong makibalita pa sa kanila. Masyado na pong mahaba ang sulat ko sa inyo, Papa Dudut, kaya dito ko na po tatapusin ang aking kwento. Maraming salamat po sa pagtampok ng bahaging ito ng buhay ko na kahit kailan ay hindi ko malilimutan. Ingat po kayo at sa lahat ng bumubuo ng Barangay Love Stories. Naway patuloy na maghari ang Barangay LS 97.1. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Doniel. Pag-ibig ang isa sa mga pinakadelikadong bagay sa mundo, mga kabarangay. Pwede ka nitong bigyan ng magagandang experiences sa buhay at sa parehong pagkakataon ay pwede mo namang ma-experience sa mga bagay na hindi kagandahan. Either bubuing ka o sisirain ka ng love. Minsan, ito rin ang dahilan kung bakit nagbabago ang isang tao. Kaya sana'y huwag nating gawing laro ang pag-ibig dahil mahirap kapag ito ay nakasira sa buhay ng ibang tao. Hanggang sa muli, ako po ang inyong si Papa Dudut sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa Barangay Love Stories number 1. Sabay-sabay nating pakinggan ang iyong kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Ipadala lang sa barangaylovestories@yahoo.com. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio.